Sinabi ko sa previous video na may pagkukulang ang Rutherford's model of the atom. Okay. Actually, malaki ang problema ng model ni Rutherford. At bago ko i-discuss no, sa susunod na video ang bagong atomic model na siyang pumuno sa pagkukulang na ito, i-discuss ko muna sa video na ito yung problema sa nuclear or planetary model of the atom ni Rutherford. Itong problema na ito, uh, susolusyonan ng susunod na atomic model. Sa next video ko na lang siya i-discuss. Okay? At tanda pa ba natin yung Rutherford's model of the atom? Ganito siya, merong positively charged nucleus sa gitna at umiikot dyan ang mga electrons. Ngayon, may problema dito sa model na to at dalawang formula yung uh, nagpapatunay na merong gan problema. Okay? Uh, una ay ang Larmor's formula. Okay, hindi tayo magso gamit 'yan, no? Overview lang at kung ano ba yung sinasabi ng formula. Ang Larmor's formula ay P is equal to 2 Q squared A squared all over 3 C cube. Okay. Yung P ay power, yung Q ay charge, yung A ay acceleration, at yung C ay speed of light. Okay. Based dito, ang mga charged particle na nag accelerate okay, ay mag-re-radiate o mag -e emit ng energy in a form of electromagnetic radiation. Okay. Ano nga ba yung electromagnetic or EM radiation. Ganito siya. Merong gamma ray, X-ray, ultraviolet, visible, infrared, microwave, at radio wave. Yun. Lahat yan ay electromagnetic radiation. Okay? At ngayon, i-compare natin yung sinasabi ni Rutherford at ng Larmor's formula. Gusto kong mag-focus tayo sa isang electron lang ng model ni Rutherford. Kaya pinalaki ko yung electron at yung nucleus. Okay. Bis kay Rutherford, ganito ang nangyayari sa electron. Umiikot lang siya dyan sa orbit na yan. No? Pero iba ang sinasabi ng Larmor's formula. Okay, ano kaya yon? Ganito siya. Yung electron na umiikot sa nucleus ng atom, dahil umiikot siya, eh dinaga accelerate siya. Tama? Okay ba tayo doon? Kasi, pinag-aralan yun nung junior high school, kapag may change o pagbabago ng speed ng bilis o pagbabago ng direction, nag a ang isang moving object. Okay. Para mas maintindihan natin yung sinasabi ko, i-consider nyo itong electron sa point A at umikot siya clockwise. So, pag ganun. Then, syempre, makakarating siya dito sa point na ito. At sabihin na natin na itong point na ito ay point B. Sa point A, ang direksyon ng electron ay e south. Okay? At sa point B, ang direksyon naman ng electron ay e west. Okay? At dahil nag-change ang direksyon ng electron habang umiikot siya, eh nag accelerate siya. Okay? At dahil nag-accelerate siya, sabi ng Larmor's formula, dapat mag-emit -e siya ng electromagnetic radiation. Okay? Kapag nag-emit -e o naglulus ng electromagnetic radiation, mawawalan siya ng energy. Okay? Tama. Halimbawa, mula point A hanggang point B, yung electron ay e nakapag-emit na ng electromagnetic radiation. Okay? Na ipinapakita ng red arrow na ito. Habang umiikot yan, emit lang siya ng emit ng electromagnetic radiation. Isipin mo na lang ikaw kaya ang umikot ng umikot ay pag hindi ka nga naman maubusan ng energy at manghina. I, ganun yung nangyayari sa electron. At sinasabi ng Larmor's formula na itong electron ni Rutherford ay mawawala ng energy at magiging super attracted siya dun sa nucleus kasi ang charge ng electron ay negative, ang nucleus ay positive at based sa ating fundamental law of electrostatics, magiging attracted siya dun sa nucleus. Kaya mag spiral inward siya. Ay, ibig sabihin, iikot siya papasok. Okay? Hanggang sa mag-collapse ang atom. Okay. So, yung electron, iikot ng iikot, papalapit ng papalapit dun sa nucleus hanggang magkaroon ng atomic collapse. Magkocollapse ang atom. So, magkocollapse ang matter. Okay. Hindi ko na lang uh, ipinapakita rito. No? Pero sa totoo, may EM radiation na inilalabas yung electron habang umiikot siya. At tuloy-tuloy lang yun. No? Pero mamaya natin yan pag-uusapan sa second formula. Again, side-by-side -side comparison ng atom based sa model ni Rutherford. Ito at sa prediction ng Larmor's formula. Okay? Yan ang problema noon at gulong gulo ang mga scientists kasi bawal yun na magkokollapse ang atom. E di sana, wala tayo kung gano'n kasi lahat tayo binubuo ng atoms. No? Magiging sobrang unstable ng matter. Okay? At pangalawa, ito naman ang formula ng angular frequency. Omega is equal to 2 pi all over T yung omega ang frequency at yung t ay period. Okay, generally, sinasabi ng formula na ito na as the electron is spiral inwards, it will emit electromagnetic radiation that has increasing frequency, thus producing continuous EM spectrum. Okay? This, however, is not what experiments showed. At mamaya ipapaliwanag natin yan. Ah, huwag nating pansinin muna ang tupay gusto kong mag-focus kayo sa frequency itong omega at sa period or time, yung T. Basically, ang frequency ay ang quote-unquote kabaliktaran o opposite ng period or time. So, kapag lumalaki ang period, dahil opposite siya, lumiliit ang frequency. At kapag naman lumiliit ang period, lumalaki ang frequency. Okay? Ang tawag natin dyan sa mathematics ay inversely proportional. Tama? Ngayon, kapag umiikot, papasok ang elektron, ano sa palagay nyo ang nangyayari sa period ng pag-ikot niya, yung orbital period niya? Okay, ganito para mas maintindihan natin. Dito sa illustration, saan kaya siya mas matagal makakaikot? Sa part na mas malayo sa nukleus o sa part na mas malapit sa nukleus? Okay, eto dun sa part na mas malapit sa nukleus. Tama? Kasi mas maliit na yung iikutan niya ah. Ibig sabihin, habang lumalapit ang electron sa nukleus, umiikli yung time or yung period na kailangan para umikot siya. Kasi papaliit ng papaliit ang ang orbit. Okay? Therefore, ano nangyayari sa period? nagdi decrease At kung nagdi decrease ang period, anong nangyayari sa frequency? Nagi-increase. Okay? Again, kapag umiikot siya papasok, ang nangyayari sa period, nagdi decrease Okay? Dahil inversely proportional sila ng frequency, so yung frequency mag increase Okay? At balikan lang natin yung path ng electron base sa Larmor's formula. Ganito siya. At ginawa ko ng picture. At makikita natin na continuous yung path niya. Kasi nga, spiraling inward ang electron. Okay? Kung continuous ang path ng electron habang nag-spiral inward siya, edi di continuous din ang decrease ng period. Tama? At kung continuous ang decrease ng period, edi continuous din ang increase ng frequency. Okay? Ibig sabihin yan, yung frequency ng emitted electromagnetic radiation ay continuous din. Kasi yung frequency dun sa formula kanina, no? Pwede natin siyang i-apply dito para am um, i-refer natin yung mga electromagnetic radiation na okay itong electromagnetic radiation ay may ganitong frequency. Kaya ginamit natin yung formula Okay? So, meron din ako dito ang simpleng illustration. Okay? Dito, nag-spiral inward ang electron. Tapos, naglulus siya ng energy through EM radiation. So, yung mga colorful arrows, EM radiation yon At ma-appreciate ma nyo yung kulay nyo kapag uh, tanda nyo yung visible region of the spectrum. Okay. Sabi natin, continuous ang increase ng frequency. Kaya color red yung outermost part dahil mababa ang frequency ng color red Okay, compared compare doon sa violet na malapit sa nucleus dahil yung violet ay mataas ang frequency. Okay? So, mula sa mababang frequency, continuous ang increase ng frequency hanggang mag-collapse ang atom. Okay? Sa illustration natin, mas accurate kung imagine nyo na lang, no? na dikit-dikit as in walang ligta-ligta. Okay? Dito kasi may mga spaces pa between arrows, pero dapat continuous din yan. Okay? Kaya naman, kung titingnan natin yung continuous uh, emission spectrum. Ganito yung itsura niya. Okay? Ito yung visible region ng EM spectrum at continuous siya. Now, mahalagang maintindihan natin na yan ay malaking problema. Okay, bakit? Kasi based sa mga experiment noong papalapit ng 20th century, hindi nangyayari na continuous ang frequency na ini ng atom. Okay? In fact, discrete ang frequency ng electromagnetic radiation emission ng mga atom. Okay, ganito siya. Based sa experiments, ang itsura ng emission spectrum ay may linya-linya. Okay? Kaya line emission spectrum din ang tawag dyan. Okay, kay Rutherford continuous. Pero sabi ng mga experiments, discrete. Okay, tandaan ng magic word, no? discrete. Kasi uh, gamit na gamit yan sa susunod na video. Okay. At yan ang dalawang problema na nag-arise mula sa model ni Rutherford. Sa susunod na video, susubukan nating um, gamitin no yung panibagong atomic model para ipaliwanag kung paano nito uh, niresolba yung dalawang problemang ito. At yan lang at maraming salamat sa pakikinig.